Di ba karapatan nun? I have already arrested, I even arrested E.S. Mijaldea, ma'am, for obstruction of justice and placed handcuffs on him. That was already the last parts because masyado ng gabi, aabutin na kami ng umaga din, ma'am. It's Ilang already oras na? unreasonable. 2 oras pa lang. Ikalalanding lang ng Hong Kong ng alas 10, alas 12 12 hours. pa lang to. 12 hours, ma'am. Kaya nga, anong oras to? Kasi Mga sabi 7 mo o'clock na. kanina, 10 o'clock. Mga 8 o'clock yan, ma'am. Yung kay Delgra. Anong oras na yun? Mga 8 o'clock yan, ma'am. Sa umaga na yan? Gabi? 7 o'clock, 8 o'clock ng gabi na yan, ma'am. 8 Si a.m. Delgra. Ay, 8 p.m. Yes, Eh, ma'am. gano'ng katagal na yun? 10 hours, ma'am.